Magkano tayo lahat dito? Kaya mong gawin yan? Yes, Your Honor. We'll try to get in touch with them again and talk to them, Your Honor. Mr. Chair, pwede ba kasi ingit? Thank you for that. Go ahead, Senator Talbo, Your Honor. FYI lang, Director Lazo, Director General Lazo, para sa kalaman mo at sa kalaman ng mga pulis, ito yung sistema, Mr. Chair, and I hope you'll agree with me. Sa lahat ng mga illegalist, ito yung sistema. Kapag nagpalit ang administrasyon, lalapit yan sila doon sa bagong upo. Sir, ito po yung dating kalakaran. Ito po yung pwede maibigay namin sa inyo. At ito po yung dapat ine-expect namin na maibigay ninyo. So therefore, for me, in my humble opinion, yung tao lumapit sa kanya, nagsasabi ng totoo po yun. Kaya nga sinisingil lang niya o tinetesting niya itong si Director General Lazo kung papayag ba siya sa ganun lumang kalakaran. Dahil kapag hindi siya pumayag, then hindi na ipupush yun, then hanap sila ng ibang grupo na papayag. Ganun po yun eh. Hindi naman out of the blue, yan po'y ginawa-gawa po nung lumapit kay Director General Lazo. Di po ba? And you agree with me. So tuwing, nung kayo po'y nilapitan itong asset na to, ano po nilang po, tama? Oh, yes, Your Honor. Kaya nga po, so ibig sabihin, yung bago kayo naging PDEA Director General dyan, yung previous administration, ginagawa na yon. Kaya nga pinupuntahan ka para magpresenta ng kanilang offer sa'yo. At buti na lang, hindi ka pumayag. Ang pagkakamali mo lang, nandoon ka na. Harap mo na siya, face to face. Hindi mo mo lang tinanong, oy, or, I don't know kung paano mo tawagin, para hindi naman matakot, pwede mo bang malaman? Hindi yung laruin, di ba, Mr. Chair? Okay, okay yan, pero teka muna, sino bang may umpisa ng kalakaran na yan? Para malaman ko, baka naman pwede kong tawaran yan. Di ba, para huli-huli lang. Kunyari sumasangayon ka, magbabanggit siya, kasi si ganito, ito yung binibigay. Kasi kami, hindi namin kaibigayan. Sige, sino-sino pa mga involved? Huli-huliin mo lang hanggang sa makakuha ka lahat ng impormasyon na kailangan mo para makasuhan agad tulad ng sinasabi ni Senator Bato de la Rosa. Pero hindi mo ginawa, nakakapagtaka. Di ba? Gano'ng nakatagal ang experience po sa law enforcement? How long have you been sa law enforcement? Sir, I retired from the PNP after having 38 years in the... Ilan po years? 38, sir. 38. Ano pong ranggo inabot niyo, sir? Major General, 2-star. Wow, 2-star. And I salute you for that, sir. Okay. Pero Major General kayo. That means you are very smart. Alam niyo na po lahat ng sistema, kalakaran, kalokohan, left and right, up and down, dyan sa PDEA o maging sa PNP o lahat ng ginagawa ng mga underground, mga illegalista. Simple question lang. Tinanong mo, sino-sino mga involved dito dati? And you failed to do that. Maybe natatakot ka lang? Maybe that guy told you that whoever those people involved, nahiya ka lang, natatakot ka lang, speak up. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you, Your Honor. Alam ko hindi natatakot si General Lazo dyan. Retirean na sa sub-director. Hindi talaga natatakot dyan. I can give you the assurance. Hindi to takot sa labanan. Yun lang siguro. I hold you responsible for your disclosure, sir. Please, please, so that the Filipino people will be satisfied. Hindi pwede yung, you will just leave everything hanging. Sinabi mo yan, then paninindigan mo. Paluapin mo, sir, hanapin mo yung mga tao na yun. Yes. Pero you know, itong mga tao na ito naman, alam naman natin yan, kung sino-sino yan, at anong motibo niyan. Parang baligtad ang nangyayari. In our coup plans, mga action agent na ito, merong handler. Ang nangyayari, yung handler na police o PDEA agent, sila lang ina-handle nitong mga action agent na sinasunod-sunuran. Itong gusto namin, mag-demand kami 30%. Take it or leave it. Sabi naman ng handler, sige, kuwan na, gawin natin yan. Basta makakakumplis lang kami. Baka ganun na nangyayari. Baligtad na. Baligtad nangyari. Ang agent, action agent ngayon na nagiging handler. Yung handler ay sunod-sunuran na ng mga hinti na yan. So, ito nga, klaruin natin. Sabi niya, kalakaran na yan, matagal na. How long, sir? Hindi mo tinanong? No, sir. Ang exact question, sir, is yan ang kalakaran. Kalakaran, okay.
Speaking of kalakaran, we'll ask yung pinalitan mo na PDEA director, Ruiz Villanueva. Ito ba'y kalakaran ninyo sa panahon ninyo noon? Masakit, sir, yung deny votes. Kasi, sir, ang haba ng trabaho natin eh. 20 years ako sa PDEA and never naging kalakal namin yan, sir. At the same time, nung nag-DG kami, nag-DG ako, structured, sir, ang anti-drug operation natin. Mas nakalatag yung intelligence operation. So we are not really dependent on informants. Ang nangyayari kasi, sir, dahil bago, may mga walk-in informants. During my time, nung regional director pa, sir, ako ng regional NCR, I discouraged the use of walk-in informants. Dapat yung anti-drug operation should be intelligence-based. Yung pinaghihirapan ng ahente. Kasi hindi ka pwedeng kumuha ng operation na yung alpha mo lahat ang magtatrabaho. Maglalaro talaga yan, sir. Now, yung... I'm sorry, sir. Kung lumapit, sir, sa'yo, I assure you, basurero ng droga yan, sir. Kasi kung mag-aano ka ng 30%, magbabasura ka ng droga. Saan mo ibabasura yan? Sa barangay. No other else. So, ibig sabihin, kukuha ka ng malaking seizure, yung 30% dito, ilalagay mo ngayon sa influence barangay. Well, alam ko, you dumaan ka sa PDEA. Hindi ka direkta naging PDEA director. Nagiging regional director ka noon. Ang tanong kasi nito, baka mamaya sabihin, ikaw, PDEA director ka, malinis ka, hindi mo yung ginagawa. Baka the people under you may ginagawa na ganun. So, you've been a regional director, I think, I'm sure, hands-on ka pag RD ka sa lahat ng operations. Sir, pag nag-30% ka kasi, sisingaw yan, sir. Impossible hindi sumingaw yan. Ibig sabihin, pag kumuha ka ng droga, out of dun sa huli mo, sisingaw yan, sir, sa mga law enforcement. Ito na nga, sumingaw nga. May sumingaw yung nagsabi. Hindi natin nga alam, sir, kung paano ang singaw niyan eh. Kung, sir, kung ako yun, nilapitan, muna kong tatabahuhin, yun ang mapit sa akin kasi siguradong basurero yun. Kasi alam niya kung sino yung nagte-30% eh. Yun dapat ang kakandakan ko ng intelligence operation. Dahil, sayang, sir, yung legacy na iniwan ng ating presidente about sa war against drugs. During my time, 2020, pandemic pa yan, sir, nakakuha tayo 3.994 tons of dangerous drugs. Kung may 30% yan, sir, sisingaw yan. Bakit? Every operation namin, sir, meron kaming NICA, kasabay namin. Kasabay namin, sir, ang ISAP, kasabay namin ang PDEG. Definitely, sisingaw yan, sir. And ever since, ngayon, sir, kay Presidente Duterte, ex-president, Taiga, gawin mo yan, mauuna ka. Which is yun na nakakalungkot dahil binigay natin yung lahat because of yung, I mean, ano, sir, eh, dapat, sir, kasi proactive yung intelligence ano natin eh. Dapat okay. Talaga, sir. Mr. Chair, pwede makasingit? Base sa mga sinasabi niya. Okay. Mr. Villanueva, ito pong tanong ko sa inyo. Run me through paano po yung kustudiya ng droga once na nahuli up to the time na yun ay sinunog. Di ba? Halimbawa, may nahuling 10 kilos. Alright? Within 24-hour period, yan po ay dadalhin sa laboratory para i-test. So after na may test ng laboratory at sinabi na, yes, talagang sure to na shabu. Anong sumunod na proseso? Lahat yan, sir. For example, pagkakahuli pa lang, there should be an inventory of dangerous drugs under Section 21. Okay. So dapat na andon ang prosecute, member ng Department of Justice, okay. Na andon ang elected public official. Na okay lang po tayo doon. Tinetest po. So, tayo sa, di ba, on-site nagtitest sila? On-site testing. Exactly. Okay. Alam ko po yun. And then, Didiretso ngayon yan, sir, sa PDEA laboratory.
Para habang hinihintay? Habang safekeeping, doon sir ilalagay. Pero habang hinihintay yung result kasi 24-hour period. Yes sir, yes sir. Pero pag inano na yan sir, idiniretso sa laboratory sir, CCTV all over. Sino po nagdadala ng drugs from the site up to the laboratory? Yung seizing officer sir. Seizing officer. Kasama yung chemist natin. Kasi during pagpunta doon sir, ipinapunin agad natin yung chemist okay. natin. So seizing officer, yung maoperatiba, yes, sir. And then chemist. Chemist. Meron pa bang iba? Wala na po. Baka escort. Escort na sir. Escort. Yung escort. Yung member ng operating team as their escort na. Dediretso ngayon yan sa PDEA laboratory. Okay. So doon na ngayon, i-examine okay. Dangerous drugs hanggang sa makuha sir yung result. Kaya after 24 hours, yes, di ba requirement? Yung result. Yung nakuha na ng result, ipapasok na ngayon yan sir sa vault, sa evidence room natin. Okay. Yung evidence room sir, tatlong padlock nun sir. Okay. At merong biometrics. Okay. So ibig sabihin, tatlong tao ang kailangan para mabuksan yung vault. Okay. And so everything is so from the laboratory going to the vault, sino po yung nagpapasok? Yung sa laboratory na sir. Kasi ite-turn over na ng seizing officer sa chemist in charge dun sa case na yon. Kaya nga po. So yung mga taga-laboratory, sinabi nila, okay, sertipikadong drugs, shabu itong 10 kilos. So once nasabing shabu itong 10 kilos, ito mga taga-laboratory ang magdadala ng seized drugs sa laboratory. Sa ano mismo, sir, kasi yung pag-inutid na sa laboratory, take charge na ang chemist doon. Wala nang pakialam ang seizing officer doon, sir. Okay. Kasi yun yung handling of drug evidence. Okay. So once na na-take hold na ng laboratory yung droga, labas na yung seizing officer, chemist na ang in charge dun sa handling of that dangerous drugs. At yan po, guarded yan 24/7, sabi nyo nga po. Come again, sir? Guarded po yun, guardado po yung... Yes, sir. Yun every room, everywhere may CCTV, ang tinetesting. At the same time, pag nakuha na lahat yung, na-testing na lahat ng drugs, pasok na ngayon, sir, sa room, sa storage tama, room. Tama po. With padlocks and a biometric. Okay. Papasok na yun sa loob ng laboratory at sa loob ng laboratory, sir, is meron pa rin CCTV. Okay. So, in short, so, na... So, ibig sabihin talaga mahirap. Mahirap, sir. Ang tanong ko po sa inyo, bigyan niyo po ako ng listahan ng mga kaso na pinala niyo, nahuli niyo yung droga na na-technical po ang PDEA dahil po sa handling of evidence. Ilan po ang mga kaso na kung saan na-dismiss yung against those. No, sir, I don't have the I need. But they can provide you. For the PDEA can provide you with the... Balita po, may mga insidente na nate-technical po ang PDEA dahil nga po sa handling of evidence. Nate-technical po ang PDEA dahil po yung mga operatiba hindi po umaten sa mga kaso. So I need data for those. Yes, sir. We can course through thank you. Director General, sir. Yeah, Your Honor, maybe the PDEA can provide that report. Yes, sir. I mean, sorry. Director, we will submit, Your Honor. Even for the PNP. Yes, PNP. Ako, very confident ako sa PNP na wala nang gagong operatiba ngayon na magpapail ang kaso tapos pag nabayaran, hindi na magsisipot sa hearing dahil alam nilang madidismiss na servisyo. May okay. corresponding non-appearance ng isang hearing, automatic dismiss yung police na yan. Am I correct? Na? Pero kailangan dismiss. Pero mag-submit pa rin kayo dito sa committee, ha? Ng record. Lala po nila sa mishandling of evidence. Yeah. Meron po man na didismiss na kaso. Alam ko po. Nati-technical po dahil sa mishandling of evidence. Kaya nga, ibabangga ko yan doon sa sinasabi ni Mr. Villanueva na talagang guardyado yung mga drugs. Imposibleng may makalusot. Pero bakit may nati-technical sa mishandling of drugs? Yung malaking tanong. Pangalawa pong tanong sa inyo, Mr. Villanueva. Yung pong sinasabi ninyo kanina, galit na galit kayo, na basurero yun ang drugs. Of course, basurero ng drugs yun. Pero nagbigay po siya ng information na hindi naman gagawa-gawa ng out of the blue, gagawa siya ng istorya. 30% pa sa dinamdaming numero, di ba? Kung wala siyang pinagbabasehan. Ako'y naniniwala, it's a possibility na nangyayari po yun. Kaya nga po, di ba, back in December, meron pong na-raid ng PNP
sa Taguig, opisina mismo ng PDEA na magbebenta ng droga, di po ba? O, saan po nga galing sana yung droga na ibebenta nung taga-PDEA sa Taguig na ang pagbebenta ng asset ng mga, ang PNP mismo? Saan ang galing yun? Sa mga huli siyempre. Di po ba? Kaya it's possible na yung sinasabi ng asset kay DG Lazo may katotohanan. We have to accept our fault, our weaknesses. Nang sa gayon, doon lamang natin masosolve ang isang problema. Maaring may katotohanan. Imbis na babanggain nyo, we have to investigate. Di po ba? And I'm sure hindi naman gagawa-gawa ng istorya. He's a very respectable man, especially as a Major General. And again, I'll salute you for the second time dahil ito po yung in-expose nyo. I salute you really, Brigadier General, Major General Lazo. It's unfortunate lang na hindi nyo po natanong yung mga dapat itanong para makahon mo sana yung asset, makuha mo yung mga proper information. Nang sa gayon, eh, ma-expose yun, makasuhan ang dapat makasuhan. Pero ako, in my humble opinion, nangyayari po yun. Ulitin ko po, alam po ninyo ito, mga taga-law enforcement, tuwing bagong palit ng administrasyon, may lalapit at may lalapit dyan na illegalista. Sir, ito po yung kalakaran noon. Ito pong offer namin. Ano pong kaya nyo? Ano pong kaya nyo tanggapin? Ano pong gusto nyo? Ganon po nangyayari palagi. And I know that. Having been dealing with the PNP, PDEA, and other law enforcement for the past 20 years, alam po nangyayari yan. Alam na alam ko po yan. But you cannot deny that. It's just unfortunate dito kay Major General Lazo, hindi niya natanong yung simple question na, di ba, sino dito ang gumagawa ng ganun maling kalakaran, di ba? At hindi ako dyan, not under my watch. Yun lang po sana, Major General Lazo or DG Lazo, sir. Again, Sir General Lazo, this committee is not trying to shoot the messenger. In this case, you are the messenger. We are not trying to shoot you down. We are very thankful of your information. It opened up a can of worms. Now, if the can being opened ay walang laman na worm, okay lang rin. Basta tawang katotohanan ang lalabas dito. Yun lang ating gusto talaga. But remember, being the messenger, you still have moral obligation na maparating yung message clearly doon sa intended recipient, di ba? So, with that, again, ulitin ko sir, please, due diligence on your part to follow up that informant at para mailabas natin yung katotohanan talaga. Yes, sir? Yes, Your Honor. So, going back to Wilkins, Director Villanueva, ito, dinescribe mo lahat-lahat yung chain of custody of evidence doon sa loob ng PDEA, merong tatlong padlock, iba-ibang tao may hawak, hindi magkakutsabahan. Dito ako ngayon magkukonsentrate sa crime scene mismo. Andun yung mga bata mo, operate pa. Tawag sa'yo, sir, positive, punta ka na dito. Before ka dumating, before matawag yung mga witnesses sa barangay, yung media, yung taga-DOJ para mag-witness doon sa inventory o ba evidence, may posibilidad ba na bago sila dumating, nakakagad, nagkakahatian, bago na inventory? Tinabi na, sinantabi na, nilagay na sa sakyan, pwede ba yung mangyari? Yun nga sir, yung that same question, ginawa natin yan sir ng check and balance on our part. Kasi talagang pwedeng, may mga pwedeng mangyaring ganon. So immediately, habang yung malapit na tayo, meron na tayong exclusive na kinukuha from a network sa media. Nakasama during the before papasok tayo doon sir sa loob. Nandiyan na naka-ready sila. Sabay na sila pag-assert niyo. Pasok mo. No sir. Pasok sir. Mr. Chair, yes. Member ako ng media. Hindi po. In a lot of cases, limits muna media pagpasok sa loob ng bahay. Sa operation off. Halimbawa, papasokin yung isang bahay na maraming drugs. Hindi po makapasok ang media, nasa perimeter lang. Okay? Tama po. Naging member din ako ng media, nakasama rin po ako sa operations. Yes, sir. Hindi po sasama hanggang sa loob. Kasi sasabihin, for your own protection, tama nga naman. Baka may magkaroon ng barilan, hindi ka namin sagot.
cargo kayo namin. So yung media sa labas lang. At palagi po ito nangyari. Pag i-interview ko yung mga media ito, nung senator na po ako, maging yung before na nag-interview ako sa mga hulihan, yung media dumarating, tinatawag after the fact. So, narinig ng bahay, I'll give an example, Mr. Che, papasok ng bahay, may nakita na isang sako doon na shabu halimbawa, pwede na sila magtapyas ng kalahating sako. And then, itatabing kalahating sako, halimbawa lang po ito, exaggeration na ito, kalahating sako. And then, sa katatawagin yung media barangay, hoy, pasok na kayo rito, ito, kalahating sako, picture-picture na media, magsasalita na, on-air na, live, pero huwag kayong kalahating sako, na itabi na. Your reaction? Yeah, well, sir, remember nung regional director ako ng NCR, meron tayong programa, sir, pinagsasambayan natin, sir, yung tutok tulfo natin. And every week, sir, kasama ang may table doon, sir, yung staff and yung crew ng tutok tulfo, sir. Pero kay Erwin, programa po yun, and I appreciate that. Yes, meron ganun programa yung kapatid ko. Pero ang sinasabi ko po, sir, sa actual rate, pasok sa lungga ng mga drug lord, hindi po kasama ang media kasi kayo po mga taga-pedea, nakabulit po, pes kayo, may mga armas kayo, hindi nyo isasama yung taga-media kasi for their own protection. At hindi rin po pa yung ibang taga-media kasi baka tamahan siya sa crossfire. Yes, kaya ang sinasabi ko sa naiwan po yung taga-media sa labas ng bahay. Yes, sir. Sa taglusob, wala po. Kaya, yes, again, ulitin ko for the second time, doon pa lamang po, pag may nakita doon na bulto-bulto na drugs, pwede na pong hatiin kung tiwali po yung PDEA agents, hatiin na po yun, itatabi na yung kalahati, tatawagin yung media, okay, punta ka rito, ito, may nahuli kami, ito yung bulto na huli namin, di po ba? Yes, sir. Ang tanong ko lang, is that a possibility? It's possible. Okay, that's the case. Can I run through with how we do it, sir? I-run lang natin, sir. Kasi, what we are doing is different than other law enforcement. Kaya nga inano ko to, sir, na nagsasama ako ng member ng media, exclusive, kasi sa kanila lahat. Now, before papasok, naka-ready na yung mga camera nila, sir. Uli, pagbaba, kasama sila hanggang sa labas ng pintuan. Nakapasok na ang ating mga ahente na secured na ang area, pasok na, sir, ang ating media. Wala pang raid, wala pang search dun, sir. Wala pa pong search. Mag-start lang ang search natin. To be clear, pasok ninyo na clear meaning no imminent threat sa area. Tsaka natin papapasukin, sir, ang hindi pa kayo naghahalungkat. Wala pa kayo naghahalungkat sa kagamit. Wala pa, sir. Okay. Clear lang muna na. Walang threat. Clear. Walang threat. Papasukin na natin, sir, yung okay. Mga. So, meron siyang exclusive. Tapos, hindi pa tayo mag-search. Hihintayin muna natin yung member ng yung witness dun sa search. Dalawa yun, sir. Hindi pa agad darating yung under sa Section 21, yung two witness rule ang gagamitin natin, sir, sa implementation ng search. So, meron na tayong witness during the search, tsaka, sir, pa lang tayo maghahalungkat ng mga gamits. And it's covered by sir, media. Sir, you're hearing me but you're not listening. Ito po ang simple na po ito eh. Papasok yung PDEA. Okay, pagpasok pa din, naghahalogo. Pwede pa naman mag-standby yung ano eh, yung mga media doon. Pwede yun naman, hawak nyo naman yung oras eh. Pwede yung mapasukin kung kailan nyo gusto eh. Ako, pwede yung palabasin na nagsisearch kayo for 5 minutes kasi to make sure na talaga yung bahay wala talagang may armas doon. So, in 1 minute sa pagpasok ng bahay, nakita nyo agad na may droga doon. Pwede nyo maitabi agad yung ebidensya. Ipasa nyo sa isang kasama at yung isang kasama ihagi sa bintana yung mga droga na yon, and then saka papasok yung media. Oh, clear. Everything clear. Di ba, sir? Actually, pwede naman nangyari talaga. Oh, yun lang po yun. Pwede naman nangyari talaga. Ang sinasabi ko lang po, maaari nga pong marami po magagaling na mga PDEA agents. I know that for a fact. In fact, tinatawag kayo palagi. Di ba, humingi ako ng tulong at nag-perform naman kayo. Ang sinasabi ko lang dito, meron din mga loko-loko, mga taga-PDEA. Ganon din po sa PNP. Kaya nga po, pinag-usapan natin to para makabuo tayo ng mga proseso, ng mga batas, at mga guidelines, kasama po kayo mga stakeholders, ano natin mapigilan ito at hindi na maulit. Yun po yun. Sana ho, sir, huwag kayo mapikon. Yes, sir. Sana mag-cooperate kayo sa amin nang sa gayon, we can formulate laws na makatulong po sa mapagandang trabaho nyo. Wala ko tayong malusutan. Kasi, sir, kung sabihin nyo, malinis and all, eh bakit po
babalik ulit ako nung December, o mini-raid ng opisina ng PDEA, magbibenta sana ng maraming droga. Saan ang galing yon? Di po ba? E di kundi dahil sa mga raid, sa mga huli. Tama, sir?